Malapit na mabulok na saging, may 2 itlog, flour, asukal, konting oil, konting cinnamon powder, baking soda at saka baking powder. Ayan, gawa tayo ng banana muffin. So, balatan lang natin yung ating saging. Mukha lang siyang nabubulok pero maganda pa naman sa loob. So, ayan. At kuha tayo ng tinidor. Pagkatapos ay durugin natin to. Ganyan. Yan. So, akala ko sobrang malambot siya kasi yung mukha niya ay nangitim na. So, kagaya nga ng sabi nila, don't judge the book by its cover. Charot. Yan pala yun. So, ayan. Tunawin lang. Durugin lang. At pagkatapos niyan ay ilalagay natin yung ating 2 itlog. So, batihin ito kasama ng ating saging. Ganyan. At pagkatapos, ilalagay din natin yung ating oil. At isusunod natin yung ating asukal para matamis yung ating banana muffin. Ayan. So, iluna ko yung asukal para matunaw siya. At hindi na pala ako naglagay ng milk dito kasi wala lang, type ko lang. So, yung iba na mahilig sa milk, yung banana nila na may milk, okay din yun. At ilalagay na natin yung ating flour, yung ating mga dry ingredients. So, pagkatapos yan ay yung iba pa nating mga dry ingredients kagaya ng cinnamon powder, baking powder, at saka baking soda. So, ayan. At haluin lang natin yan hanggang sa mag-incorporate silang lahat. Char. At nagpalit na rin ako ng spatula dahil gusto ko lang. Hindi, dahil mas maganda gamitin yung spatula para makuha natin yung mga gilid-gilid dyan. Ayun, yung mga nakasabit sa gilid ng ating bowl. So, ayan, haluin lang siya para walang sabit. Char. At magpatak tayo ng vanilla essence. Patak lang ha. Huwag masyadong madami. Kasi, maamoy na yung saging. I mean, mabango na yung saging. Ayan. At pagkatapos niyan, kung wala kayong paper cup or paper liner or cup liner, cupcake cup. Basta yung cupcake liner. Ayun. Maghalo kayo ng oil at saka 1 teaspoon ng oil at saka 3 teaspoon ng flour. So, mas maganda na haluin yan. At ibabrush natin dito sa ating muffin molder or cupcake molder. Tama ba? Basta yan. At ilagay na natin yung ating banana mixture. So, ayun. Yan, punuin nyo na lang. Actually, nag-iisip ako kung pupunin ko siya o hindi. Tapos, pinuno ko na lang siya. Ayun pala, dun sa isang molder, hindi siya nagkasya lahat. 4 ang nagawa. So, hinayaan ko na lang. Hindi na ako nagbawas. At pagkatapos, ilalagay natin yan dito sa ating pinainit na malaking kawali. Ayan, takpan natin. Ganyan lang yung apoy. Kung nakita nyo, i-replay nyo na lang. Pagkatapos nyan ay niluto ko pala siya ng mga 30 minutes on high heat. High heat? Oo, high heat. Ay, hindi. Medium high heat. Yun. Tapos, ganyan. Luto na yung ating
banana muffin. Masarap to guys, kahit hindi nyo tinatanong. Ayan. Hindi rin siya nakakaumay kasi hindi rin siya gaano matamis. So, subukan nyo itong recipe. Ayan o, malambot siya. Kaya nga, magkakape ako eh. Sarap to sa kape. Partner sa kape. Ayan o, mainit-init pa. Ayan na, magtitimpla nga ako ng kape. At habang magtitimpla ako ng kape, ay isa-shoutout ko na rin yung aking mga supporters, yung aking mga members, at saka super chatters na laging nakasupport sa tuwing nagpe-premiere ako. So, shoutout guys! Hindi, papakita ko pala yung mga channel nila. Ayan, shoutout kay DJ Dre TV, kay Rain Snow Channel, kay Hummingbird Wing, tsaka kay Ria Tasik USA, Miss Pao Official, Marvel Ski, at tsaka meron pa yan eh. Sagot lang. Ayan, si Ma'am Kun Curvy, kay Rayan 29 Official, Pollen VFX, at saka kina Chiki G's, Raka Family, Faith F25, ayan. Yan. Mga solid supporter din sila. Char. Ano, mga kaibigan ko yan dito sa White World. Sana bisitahin nyo rin yung mga channel nila. So, until next time guys, see you on my next video or vlog. Bye!